My favorite body scrub will have your skin so smooth. 1 tablespoon coffee to give brighter, healthier to your skin. And 1 teaspoon brown sugar. Exfoliating to give moisture and nourish to your skin. Perfect itong gamitin kahit pa pang araw-araw, madalas kong gamitin pang tanggal lalo sa libag. At 1 tablespoon milk powder. Mayaman ito sa lactic acid na nagbibigay pusyaw malambot sa kutis at makinis. At dito nga sa kombinasyon na aking mga pinagsama, hinalo ko po itong mabuti. Tamang-tama ang texture, aroma pa lang, nakaka-relax na. At naglagay ako ng half lemon. Ang siyang magbabalance dito sa ating mga nilagay, tumutulong magbigay pusyaw, kinis lalo sa balat. Dahil ang lemon, pinapanatilihing malusog ang kutis sa laman nito sa vitamin C. Kasama ng kape, antioxidant. Sobrang ganda nito lalo pag in-apply, ginamit natin to sa ating balat, pinapanatilihin itong moisturizing, tumutulong magbigay puti at napakalambot, napakalinis. At heto nga po, pwedeng-pwede gamitin kahit pa po pang araw-araw. Aroma pa lang nakaka-relax at napakalambot sa kutis. Madalas ko itong ginagamit na hindi pwedeng nawawala dahil ito rin talaga ang madalas kong routine. Pwedeng-pwede mong i-massage, i-scrub sa ating balat bago maligo. 10 to 20 minutes, pwedeng-pwede natin tong ibabad. Kahit sa parte ng katawan ay pwede po. Nagbibigay skin brightening, nag-exfoliate at panatilihin itong malambot dahil kailangan natin na exfoliate ang kutis. Dahil minimaintain nito ang silky at smooth para sa ating mga balat, napakaganda gamitin. Thanks for watching, guys!